Bali, ngayon may gagawin tayong welding inverter, pero ibabalik natin to sa dati ano. Ang welding inverter na to, galing na to sa ibang paggawaan, tapos ganito yung ginawa. Nag-convert ng 4 wires. Yan, 4 wires yan. Tapos dinikit lang dito sa relay. Makailang beses ko na sinasabi na hindi po pwede maglagay ng 4 wires sa welding machine. Nagana po lahat yan. Ang tanong ganito, bakit nasisira? Walang problema doon sa nagana. Ibigay mo kay pagkatapos ng nagana, ibigay mo kay customer. Tapos makailang gamit lang, balik na naman sa'yo. Iyan na naman ang sira. At hindi napapansin ng ibang technician at hindi sila nag-analisa kung bakit parating nasisira yan. Pagpalagay natin dito kay Dydin to o di kaya kay Powerhouse, hindi nyo ba napapansin na sa ganitong klase ng welding machine is yung isa lang ang ground? Ano ibig ko sabihin? Naka hot ground yan. So dito babaybayin natin itong hot ground. So yan, dyan, mula dyan, dito, yan, tapos dito, yan. Pagdating ng secondary, naka hot ground yan, iisa lang, pero may kadugtong na dito. Isa sa mga dahilan kung bakit parating nasisira si 4 wires dito sa model na to, gawa nga ng magkasama yung ground ng hot ground at saka yung cold, yung primary at saka secondary. Hindi po tatagal si 4 wires dito. Gumagana sa gumagana. Pero ang dahilan ng iba kasi, ang ginagawa kaya nagkakabit lang ng ganitong 4 wires, paabutin lang ng kung ilang buwan yung warranty na ibibigay nila. Si customer naman walang ano doon, walang say doon na kung anong ginawa mo sa unit niya, no? Pero dapat i-explain mo rin na ganito. Parati kasing nababalik yung mga unit na ganito kasi nga nasisira yung 4 wires. Isa sa dahilan yon, at saka yung feedback dito, hindi kayang i-support yung feedback dito kasi wala nang feedback pagka ginamit mo yung transformer dito Ang nangyayari kasi, supposed to be yung portion dito ng primary, pamalit mo lang sana dun sa IC na nawala o sa IC na walang availability yung parts. Tapos kung yun lang sana ang pamalit ng IC dito, dapat yung secondary nito gagana. Kaso hindi dito pa sila naglalagay ano. Ito yung pinagputulan pa, nagdadagdag pa sila ng secondary supply, so hindi na tama. Kaya sa akin parati kong binabalik sa original kasi yun talaga ang dapat at saka tamang pamamaraan ng pagre-repair. Hindi ko na rin masabi doon sa mga technician na ganun ang ginagawa nila, no? Siguro nagmamadali si customer na magawa yung unit, o yung technician nagmamadali na magkapera, ayaw mag-troubleshoot o ayaw maghanap ng parts, kung ano-anong dahilan, nasa kanila na yon. Ngayon tapos ko nang ma-check at saka nagpalit na rin tayo ng pyesa, binalik na rin natin sa original. Na-check ko naman yan, lahat ng pyesa dyan naibalik na natin yung tinanggal nila. Bali ngayon hindi ko pa na-testo, so susubukan natin i-power on, tapos tingnan natin kung gaano kadali yung magpalit ng pyesa kaysa mag-convert ka. Tapos yung natin, monitor tester natin, yan, on natin yung welding, yan, wala, tapos na. Try natin dito yung ilan. O yun, meron tayong
59.7. Tapos na yung gawa natin. Ganun lang kasimple. Wala nang conversion. Bali, gawin natin dito ngayon ay subukan na lang itong i-testing welding sa labas kung makokontrol ba natin yung ampere o kung mayroon bang arc tayo na maganda. So doon na lang. So sa tingin ko okay naman kasi namatay naman yung pag-on natin kayo na. Mula power on natin, patayin ko muna yung ilaw. On natin ulit. Yan. Tapos mamamatay. Bali okay na yan. Yun lang ang naging problema rito. So napakadali. Napakadali magpalit ng pyesa kaysa mag-convert ka. Ganun lang. Ngayon nandito na tayo sa labas para i-testing yung welding na to. Kung maayos ba yung current at saka makokontrol ba natin. On natin yung unit. Wala nang conversion to balik original to. Settings muna tayo ng 80. Tapos dito. So, nakokontrol naman. Sagad natin. Control maayos 50. Yun. Control naman 110. Maayos na. Balik na lang tayo sa loob. Andito na ulit tayo sa loob. Inassemble na natin si Dydin DDI W300 200. Yan. Naibalik na natin sa original yung mga parts nito sa power supply. Hindi na converted. At saka tinanggal na rin natin yan. Binalik natin sa original. Diba madali lang magbalik sa original kaysa mag-convert ka. So pag tayo talaga gumawa ng welding o kahit na anong electronics, wala talaga tayong kino-convert. O kaya kahit na anong pyesa na na nandyan sa loob, hindi tayo gumagawa na para gumana lang yung unit. Gumagawa tayo para ibalik sa dati o sa original yung gawa natin para naman mas durable, mas matibay kaysa conversion type. So yun lang siguro, bali hanggang dito na lang. Kita-kita ulit tayo sa mga next video natin. So hanggang sa muli, maraming salamat.